Sige lang. Kumain ka lang. Mga kasinag, good morning! Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Ngayon pala mga kasinag, andito yung ating alaga na si Pagaspas. Andito siya sa loob. Bigyan natin siya ng isda. Nakikita niyo ito mga kasinag. Isda na espada. Wala akong ibang nakuhang isda ngayon kundi langkoy, espada. Panahon na kasi ng tag-irisdaan dito sa amin. Bigay natin kay Pagaspas. Pagaspas. Ayan si Pagaspas oh. May manok pa siya. Yung binigay kong manok kahapon, mayroon pa. Pagaspas kumakain ka ba nito? Pagaspas sige nga, nakain ka ba ng isda? Sige nga. Kainin mo yan. Ang gandang ibon niya mga kasinag ano. Huwag ka magalit sa akin. Binigyan na kita ng isda ha. May karin ka pa palang kinakain. Magpakabusog ka para tumaba ka. Ha? Magpakabusog ka Pagaspas ha. Magpataba-taba ka. Hindi ko kasi nagawa ng pintuan ito mga kasinag. Papasok daw tayo. Pasukin natin si Pagaspas. Pasok tayo sa loob. Ayan. Andito tayo sa loob mga kasinag. Kasama si Pagaspas. Ayan o. Hello. Ito, nakain ka ng isda na ito. Ito, kainin mo ito. Ito isda. Sige, subukan mong kainin. Ganda. Dito ko muna siya mga kasinag nilagay sa loob ng kulungan ng kalapati. Kung mapapansin nyo, wala pa siyang nakakulong. Ayan, wala pa rin nakakulong na kalapati. Subukan ko hawakan yung paa niya mga kasinag, parang si Bagwis.
Ang kaibahan lang dito sa ibon na ito mga kasinag, ganito siya, hindi siya nagpaparahuni at tahimik lang siya. Hindi kagaya ni bagwis na nagpaparahuni siya. Tahimik lang ito mga kasinag. Yan, kung mapansin nyo. Yan. Kaya ko inilagay ito dito mga kasinag, gawa na gusto ko muna siyang makarecover at tumaba-taba. At para pag inilipasan natin, maganda na yung kanyang katawan. Kasi payat siya mga kasinag, kinukulang yata sa pagkain dun. Nakakaawa naman kung basta alpasan ko ay kung aalis agad siya, tapos payat siya, wala siyang lakas ng katawan. Kaya dito ko muna siya lagay mga kasinag para lumakas-lakas yung kanyang katawan at masuportahan natin ng tamang pagkain. Napakatahimik lang niya. Ang ugali niya mga kasinag, pamasid-masid lang. Saka lagi nakataas yung balahibo niya sa parteng ulo. Sana makasurvive pa ito mga kasinag sa wild kahit may diferensya na yung isa niyang paa. Kasi yung isa niyang paa medyo parang may bali dati. Parang nabalian siya dati. Pero ngayon okay naman mga kasinag. Pero nakakagalaw naman yung kanyang paa, nakakahawak naman sa pagkain. Pagaspas, sige pagaspas, o kain na. Kain na pagaspas. Kahapon lang natin yung mga kasinag si pagaspas na dala dito sa bahay. Hindi man siya agresibong masyado mga kasinag. Pero patutuka siya. Ito ang kainin mo, ito ang isda. Ito isda. May diferensya talaga yung isang paa niya, tagilid, parang nabali yan dati mga kasinag. Tagilid yung paa niyang isa. Kung mapansin niyo yun, yung bandang kanan, ayun, yung kanan niyang paa. Hirap talagang iapak yung isa niyang paa, yung kanan. Sige lang, kumain ka lang. Ito pa yung manok na binigay ko kahapon mga kasinag, yung isang hita ng manok na yan, dalawang hita yung binigay ko niyan. Ngayon naubos na yung isang hita ngayon, yan naman titira niya isang hita. Agresibo talaga. Matapang, hindi kagaya ni bagwis na mahahawakan natin. Ito mga kasinag,
Hindi, si Bagwis nahahawakan ko na sa dibdib eh. Palibas at hindi naman ako kilala na ako nagpalaki dito. Kaya ganyan, medyo matapang siya sa akin. Ang tama ng kuko. Ayan baon. Kung mapapansin nyo mga kasinag, mas matalas yung kuko niya kaysa kay Bagwis. Napakatalas ang kuko niya. Kaya pala yung tama sa akin baklas. Ayan pa lumabas ako mga kasinag. Ahayaan na muna natin siya. Ahayaan natin yan dyan sa loob. May kinakain pa naman siya na karning manok. Ang gawin ko, itong isda ay ilagay muna natin sa rep. At mamaya namang hapon ay itong ibigay natin sa kanya, isda. Ito naman ipakain natin sa kanya. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang muna at update ko lang ulit kay mamaya. Ayan na siya sa loob. Ayun. Ayan ang mga kasinag si Pagaspas. Ayan si Pagaspas sa loob. Malaki naman tong kulungan na ito kaya makapagpagaspas siya dyan sa loob na yan. Sa susunod na araw mga kasinag, alpasan na natin yan. Mamuhay na siya dyan sa labas.